Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay gagawa tayo ng mango graham shake. Ang kakailanganan nating sangkap, 1 kilong hinog na mangga, black sago, Eden cheese, condensed milk at graham powder. Para po sa paggawa ng black sago, nasa description box po, i-click nyo lang po yun. Ang una muna natin gagawin ay hiwain natin ang ating mangga. Ikakat natin siya into cubes. Hugasan ko na po yung ating mangga bago natin hiniwa. Pwede rin naman po kayurin natin siya, yung pangkayod ng buko. Sa inyo po kung ano po yung gusto nyo. Ito kasing sa akin, mas masarap kasi yung pag may bits ng mango. Ito pong mangga ko, nabili ko siya ng 90 pesos. Napakabango ng ating mangga. Sabi nila, kapag mabango daw ang mangga, ito ay matamis. Kayo po kung anong gusto nyo na cut, gusto nyo mas maliliit pa, pwede naman po. Ang susunod naman pong gagawin natin ay hihiwain natin ang ating cheese. Hihiwain natin siya into 8 pieces. Tara, gawin na natin. Gagawa na tayo ng shake, mango graham shake. Kailangan natin ng 1/4 cup ng mango. Then 1/3 cup ng condensed milk. Isang piraso ng cheese at 1 cup ng crushed ice. Number 1 muna. Cover natin para hindi tumalsik. And then number 4. Okay, isa pa. I-assemble na natin, no? So, sa
Sa 16 ounce na cup, maglalagay tayo ng 2 tablespoon ng black sago. And then, maglalagay tayo ng shake. Tapos, 1 tablespoon. And then, beets. Mga 4 pieces yung beets. So, ayan. Okay. Maglalagay pa tayo uli ng beets. At 1 tablespoon ng yan. Ready na ang ating mango graham shake.